Kaya na sap mga kaji. Dito na din pala. Gagang Vlogs. Mga kaji. In the house. Kabangaw, Gagang Vlogs. Pakita mo brother muna Gagang So Vlogs. ito ang ating napiling kalahok mga kabangaw, no? Ang tawag sa amin kasi dito as Black Fighter. So ayan. Pakita rin no. Ayan, gagambang kuryente. Dodoble agad sa sapot. Hindi naman papasapot lang siya, papasapot lang. Ayun mga G, Gagang Vlogs, Kabangaw, sana supportahan nyo rin. Paano nyo ako sinuportahan mga G, sana supportahan nyo rin siya. Subukan natin yung TM natin mga G kung lalaro pa ng maayos to. Kasi wala na talaga akong gagamba. And wala kang may content. Sige boss, good natin to. Good game natin, good game. Pisa natin mga G ha, pisa natin boss. Nako. Sige, dito muna sa dulo pre. Gusto niya dyan tumambay eh. Sige, brother. Subukan na natin kung lalaro pa tong TM na to. Uy. Uy! Muntikan, malikuran tayo doon, kabangaw. Muntik siya malikuran. Ayun na. Ayun na, Uy! Kaya niya Talaga pirusahan. naman. Kaya niya sa pirusahan yung malaki mga kaji. Kaya niya. Handboard parehas. Handmode parehas. Kaya. Kaya pala, kaya. Kayong malaki ah. Wala na, kabangaw, Napapasapot, bumigay na pre. tayo. Bumigay isa pa. Uy! Pusang ina, uy! Bumagsak. Nagdoble ng sapot yung... Doble yung sapot yung itim. Tabla. Doble sapot na nga kasi. Wala talaga. Kaya niya super sa bro. Laki niyang brad ah. Kaya niya super sa pre. Oo, ano, ang ganda ng kondisyon. Ang gagamba ni Kaji natin, no? Bulto. So, talo tayo na naman, mga kabangaw. Yan, tropa natin to. Kanina ba pre? Ano bang laban natin sa content mo? Hindi ko na makatandaan eh. Dami no? Ang dami na Dami na kasi nalaro namin kanina dito. Marami na. Yan mga G. Sana po nag-enjoy pa rin kayo. Fast game to and God bless po sa inyong lahat. Oh boss, content mo to? Content ko to? Sa'yo na. Sa akin na. Sige, walang problema.